Photo mines. Ha? Photo mines. Hindi, ito maliliit yung bato-bato niya. Okay lang. Doon, nalalaki. sa'yo? Itong bago? 400. Ha? 400. Yan eh. 250 na yung paa mo. Yan eh. 400. Ayaw sabihin. Ayaw sabihin ng totoo. 400 yun. Dito madikit-dikit. Ito pala ka. Eh. Pas. Ayaw. Walang ano. Walang protection kung saan yung As it. tigas-tigas pa. Kulang kasi yung pero tama lang. Kasi hindi na ako na gano'n. Dagdagan na.
Mantika. Hindi na. Mamantika na rin ito kasi. Mamantika. Ganda pa rin yung sunset. Oh. Habang nagluluto ka, maganda yung sunset na ano, background. Mamaya naman. Hintay mo munang umapoy yung maliliit. Pag hindi ako, wala rin. Ayan na. Uy, lumalaki. Pwede, hindi ang basa siya ubat to. Nawala pala. Hindi. Okay. Sarap talaga itong noodles. Magsasawa din tayo. Hindi, yung merado. Bagay sa ginili. Bagay. Gusto yung inilagay mo? Isa lang. Isa lang. Isang ano lang. Ano yung flavor? Sinin niya. Naaso kami, oh. Sa'yo na itong tira? Opo. Ay, sus! Oo, sige. Pero bantayan mo kami buong gabi, ha? Dito ka tulog sa harap, ha? Ayaw niya, di mo ka pinakinggan. Ay, hindi ko ibibigay ito sa'yo. Ayaw, bibigyan. Oo. Deal? Bantay ka dito buong gabi. Oo. Dito ka, para hindi ka maulan. Dito ka sa gilid. Okay, sabi niya. Okay. Yung Sige tenga na. niya. Deal or no deal? Nalamo siya. Sarap ng food mo. Dami natin tira. Yung lapit-lapit natin sa pie.
kasi ano, kawayan. Kaya malakas. Ano mabilis? Huwag ganon. Pag ganon, delikado pa. Kasi kung pag ano, tataas. Pag lagay mo. Bakit yun? Hindi yung sa'yo kasi nandito. Hindi pag ano, dito tayo. Dapat nakasusunod. Dapat ano, pa may iniihaw tayo. Iniihaw tayo yung ano, pitik-pitik ng ano. Iniihaw tayo. Marshmallow at tut-tut. Hindi yung masarap. Hindi mo masarap yun. Asukal lang yun. Na atut-tut. Lakas na ulan. Anong oras na? Alas 5 na. Yan yung ano, buntot. Buong gabi, ano? Grabe, ang lakas oh. Ayan, bagyong Mika. Paalis na siya. Pero may bungkot siya oh. Tumutulog eh. Tumutulog. May kidlat. Ang oras, 5:25 na umaga. Kanina, madaling araw, umuulan na. May hangin pa sa gabi. Alam mo yun? Hindi, tulog na tulog. Hindi! Ngayon na, ano, tuloy. Tuloy-tuloy talaga yun. Diretso tapos, biglang gumulong. Biglang. Pero hopefully, mamaya wala na yan. Paalis. Rumi, dito pa daw kami na isang araw. Hindi. Pasok na ako. Okay! Buti na lang matibay yung tent natin. Oo, buti na lang. Yung malawang-lawang eh. Kaya natin gumalaw dito sa loob. Grabe, lakas na walan. Hintayin natin ano, uwi na. Oh, putik yung daan. Hindi naman masyado. Hindi masyado. Semento. Ito, isip na isip. Hindi naman masyado. Hindi. Okay lang. Ayan. Dito lang, yung palabas dito. Palabas. Bigla. Tumagan eh, magsisix na. Madilim pa rin.
morning. Wala na yung ulan. Wala na rin yung higaan. Nilipad din na ngayon. Hindi, nag-ayos lang. Para mas madaling umalis. Tsaka para magamit tong space, tatanggalin tong inner eh. Iusod na para may space. Pwede kami upo, dalawa. Hindi lang isa. May oras? It's only 6:25. Aga pa. 6:25. Kaya maliwanag Pero maliwanag yun. na. Ito yan. Oh, yan. Natibay yung tent. Sulit, sulit. Hangin na. Hangin ulit. Huwag daw muna tayong malis. Enjoyin daw. So, enjoy ng ulan daw. Mamaya, babalik na naman tayo. Royal. Kuhan mo, sa tapa. Hangin. Hindi ka na dito sa loob. Kala ko wala nang bagyo. Hindi na, wala. Biglang umulan. Biglang lumalag naman. Sabi mo kanina ka. Makasuli. Ano daw tayong malis kasi ganda talaga ng shape nito. Harap. Sport. Ay, space ito. Ano na atuk-tuk. Sarap. Napasok dili ako ah. Ikaw, lamig na lamig ako. Init na init. Kanina mo, ikaw yung nakaglatay. Oo nga. Anong ginagawa mo? Pinupunasan. Pinupunasan ng tent. Kasi umuwi na tayo. O, tingnan, di ba? Wala lang tubig. Parang hindi umulan. Walang araw eh. Effective ang tent talaga. Oh. Ito ang basa.
May droplets pa. Oh, ito yung bagong punas. Wala! O, di mas magaan pag naiano natin, naitago natin. Eh, Hindi, nakukuha ko yung tubig. naging blue na rin yung sky sa wakas. It's 10:40. Naka-raincoat na. Ready na. Oo nga, naka-ready na. Hi vlog. Waiting. Waiting. For the rain to stop. Kanina okay na eh. Nagdili-dali kasi tayo. Nagbabanding-banding na tayo. Oo, pinipil. Ngayon, umuulan. Ulan ulit. Pero maaraw eh. Kaya ano yun? Feeling ko. Magto-12 na pala. 6 to 12. Tama lang. Check out time. Extend 1 hour. 1 p.m. Extend tayo ng 1 hour. Check out time. Check out time. Eh, oh, wala.